surprise you. Tapos wala akong magawa, mamaya pa duty ko. So naisipan kong magpa-vlog. First time, first vlog. Kung magpa-vlog man ako tuloy-tuloy. So mga ka-precious, isa po ako Bisaya. So nandito po ako ngayon sa probinsya, sa Leyte. Wala akong magawa eh. Ano na nga, punta tayo sa taas, tapos papakita ko sa inyo yung view. Kasi andito ako sa 4th floor ng isang building hotel. Dito ako nagtatrabaho. So tara, ano natin. Ayan po, pupunta na po ako sa taas. Ito po yung view. Ulitin ko po ito. Umakyat na ako kanina, kaso nga lang lakas ng hangin, baka mahulog ako. Isa po yung apartment, oh, ginawa nila. Yan na. Tapos na po sa uulitin. Mag-iisip pa ako ng iba. Salamat.